Alright, moving forward to this video, this will be about multiplying a monomial to polynomial. That means, tanawa si number 1, this is obviously isa rin ni siya ka-term, this is monomial. I-times siya ang naka-quantity. This is what we call polynomial, kay daghan naman sila. Kung mag-times ta, ang parenthesis, that is multiplication ha, a symbol for multiplication. Kung mag-times ta, aning naa sa gawas, i-times na to siya isa-isa sa sulod. Pila ka buok terms nga naa dria? We have 1, 2, 3. Ang basihan mo kaning plus, minus, kana nga mga operation. That means, katulo ta mag-multiply. Start na ta og multiply. Equals. Ang pag-multiply, ang kani sa gawas, multiply nato sa first term. Gamit ta aning arrow-arrow para mag-guide ato ang mata. 5 times 2, you have 10. Copy lang si a squared. Tapad diragin na siya. Next is second term ta. Kana si 5, i-multiply na sa second term. Ang 5, i-multiply sa negative 3. Positive na, i-multiply sa negative 3. The answer is negative 15. Copy lang si A, dili siya biyaan. And then, after ana, ang last term ta, kani, 5 times 1, puros positive, nag-times, the answer is positive 5. So, wag na tayo makumbine ani niya kay puros siya unlike terms. A squared ang isa is A, ang isa constant term. So, dili na ma-add. So, this is the answer. Let's have number 2. Si number 2, i-times kang B times the quantity of 5A minus B plus 4. We have here 3 terms. 1, 2, 3. That means, ang kaning monomial nga B, ang kaning variable or term na naa sa gawas, i-times nato siya sa sulod katulo. Equals B times 5. Nana siya 1 diha, nga no need na ipakita. 1 times 5, you have 5. And then, dilit nga imo biyaan ha, itapad rin na imo. Kanita, dre ata. 5. Dara na as i-kopya si 5 or 1 times 5, you have 5. And then, copy lang ng AB. A, B. Unahan si A ha, kay una siya sa alphabet. Next is, manata dari A, proceed ta sa second term. Positive, negative, i-multiply, dili parehas ang sign. The answer is negative. Copy ang B, puros na siya B ha, B sa gawas, B dira sa sulod. Copy ang B, and then same ang ilahang variable, that means i-add na to ang exponent. Na siya 1 diha, nga no need na ipakita. 1 plus 1, you have 2. Ano siya, power nga 2. Last term ta. B times 4. Unahon sulat ang kuan ha, ang coefficient or number lang. B times 4, positive ang labas, kay puros positive, di-multiply, positive, dara. Nya, B times 4, itapad dira man na siya, ug unahog sulat ang number para mahug nga coefficient siya sa B. So, the answer is 5AB minus B squared plus 4B. Dili na nato siya makuan ha, dili na nato na siya makombine or ma-simplify pa kay puros unlike terms. Kani AB, wala may AB diri A. B squared, wala B squared diri, wala B squared dito. How about B? Wala may B diri na ang power is 1, AB man na siya. So that's it. Okay, let's have number 3. As you can see, puros gid siya fraction. Paano tag-fraction? Kay dali ra lagi ng fraction, promise. Baba na to ni. And then, diri ata sa first term, it has ang kaning first term, this is the second term, this is the third term, and negative 3 over 5 is the last term. Okay, magamit lang tag-arrow para di yun mga libat. That's it. Diri ata ha, kani sa atong focus. 1/3 x times 3/4 x to the power of 3. So, taas sa coefficient sa ta. 1
times 3, you have 3 over. Sa baba, 3 times 4, you have 12. Then, proceed ta sa variable. X o x, kopya lang isa. And then, na siya power nga 1. 1 plus 3, you have 4. Nag-add ta sa mga power ha. Nag-add ta sa mga power kay parehas man ilang variable which is x. Proceed ta dria. Kana na po sa negative 1/3, dria na po na. Positive ni, i-times sa negative, negative ang labas. Taas times taas ta. 1 times 1, you have 1. Over, baba times baba ta. 3 times 2, you have 6. Unya, copy ang x. Dara, na x dere, x po dria. So, copy lang. Dara, na siya 1 diha. 1 plus 2, you have 3. Next is, kanina, pwede, dili necessary na mag-araw-araw mo ha. Dili necessary yun na mag-araw kay hugaw siya tan-awon. Positive, i-times sa positive, the answer is positive. Unya, diri adayon ta, 1/3 times 6, bale, diri ata ha-advertise ta. 1/3 times 6, the answer is 2. Asa gikuha sa 2, dara ang tagi-tagi nga answer. Ang tagi-tagi nga pag-solve. 1/3, it times kang 6. Bira na ko 1 para pantay lang sa inyong pananaw. 1 times 6, you have 6. Sa baba ta, 3 times 1, you have 3. Ang 6, i-divide sa 3, the answer is 2. Dili na po mag-ingani ha, si 2 lang atong isumpay diri. So, i-reason na ko ni. Basta kay ang 1/3, it times sa 6, the answer is 2. Bali, 1 times 6, naa kay 6. Ang 6 karon, i-divide sa 3. The answer is 2. Copy ang x. Copy. Unya, na siya 1 diha. 1 plus 1, you have 2. Last. Last na lang na. Kaning last term. Hindi na ako mag-arrow. Darang last term, o, dara. Positive sa gawas. Unya, negative ni. Negative ang answer. Taas times taas ta. 1 times 3, you have 3. Over. Baba times baba. 3 times 5. You have 15. 15, ayaw biya eh. Bahala po na siya x diha. Basta na x sa gawas sa times ni mo. Kopya mo gina. Dili siya biyaan. So, this is the answer. Nga naka-descending order. Pagamay. X to the 4th. X cubed or x to the power of 3. X squared. Unya ang isa x. Tanaw na itong mga power ha. Power niya is 4, ang power sa isa is 3, ang power sa isa is 2, ang power sa isa is 1. Dili ta pwede nato na i-combine ha, pero pwede ta mag-reduce sa mga fraction. Sa case dria, kay dili naman makaya sa space, di na lang ta mag-reduce. Pero ako aning i-advertise. 3 over 12, pwede nato ni si 3 over 12, pwede nato na siya i-list din sa iyang reduced term. Mag-divide ta, dili tag number nga maka-divide sa taas o baba. Let's pick 3. Ang 3, i-divide sa 3, the answer is 1 over. Ang 12 na pod, i-divide sa 3, the answer is 4. So, kaning 3 over 12, i-list na nato nag 1/4 ha. Okay, 1/4. Unya, asa pa may ma-reduce diri ah. Asa pa may ma-reduce. Kani. Ang kanang 3 over 15, pwede nato na siya i-list dan. 3 over 15 into its reduced form. Ang 3, i-divide nato sa 3. The answer is 1 over. Sa baba na pod. Ang 15, i-divide sa 3. The answer is 5. So, kaning 3 over 15, pwede nato siya i-list dan of 1/5. In this case, di na ko mag-reduce kaya wala na space. Pasensya dyan kaayo. Equals. Una ta. Dara. Yata focus ha sa first term ta. 2 times 2, you have 4. Copy si A. Na A sa gawas, na ako A sa sulod. Copy si A. And then add ang exponents. Na siya 1 diha. 1 plus 3, you have 4.
Unya ayaw biya si B. Kopyaharag din na siya. Kopyaharag yun. Karon humana naman ta sa first term, eriso na ko, dria na punta. Bali, ang mata na to, dria ka sa naka-underline ha. Positive sa gawas, i-times sa negative. The answer is negative. Di man parehas ang sign. And then, 2 times 4, you have 8. Pero tika ay katagi-tagi. 2 times 4, you have 8. Kunya, na A sa gawas, na po A sa sulod. Kopyahan na si A. And then, 1 plus 2, you have 3. Ayaw biyain eh. Ayaw biyain. Copy ang B. And then, 1 plus 1, you have 2. Okay na ta sa second term. Let's proceed sa third term. I-reason na ko ni, that means, humana ta anak, graduate na ta dria. Dria ta sa third term na pod mag-multiply. Bagisan na ko para dili masaag ang ato ang mata. Apil na si negative ha. Positive. 2 i-times sa negative 6. Positive i-times sa negative. The answer is negative. 2 times 6, the answer is 12. Kaning gibagisan ako ang green ha. Na A sa gawas, na apoy A sa sulod, isa lang pagsulat, and then 1 plus 1, you have 2. No need naman na ipakita ang exponent ng 1. Sabihin kita, ayaw pang niya. Copy lang ang B, na ano yung 1 diha, 1 plus 2, you have 3. Okay, last term na ta. I-reason na ko ni, that means graduate na ta ani, kanina ko datong concern, the very last term. Okay, positive ni, 2 times positive 3. 2 times 3, the answer is positive 6. Nay A sa gawas, diri walay A, kopyahan ka tong A. Pag human, na ay B diri A, na ako'y B diri A, isa harap kopya, and then 1 plus 3, you have 3. So this is now the answer. Mangita taguan ha, makumbay na to. A to the 4th. Ang power ani is 4. Ang power ani is 3. So di na gyud pareha. Ang power niya is 2. Ang power niya is 1. So wala gyud parehas ng mga terms. Walay makumbay. So that means mao na gyud ang answer. So that's it. Thank you.